Pansinin nyo, okay, report date time, 11-22-2021, 12-17-54. So, almost mayigit lang siya ng, what, dalawang minuto. Ito ang wow trending. Nagpa-drug test na sana, dinoktor pa. Ito ay matapos na silipin ni Maharlika ang record ni Marcos Jr. noon na 2 minutes lang may result na sa kanyang drug test. Pagkatapos nga, nakinuhanan daw ng ihi si Kuting para daw ang magic dahil after 2 minutes negative na kaagad. Pero mga kababayan, kung ihi lang din naman ang drug test ni Marcos Jr., kung meron man, wag na lang. Dahil kapag ihi ang ititest, kung gumagamit ba ng iligal na gamot ang isang tao, 24 oras lang ay hindi na ito malalaman kung ikaw ba ay isang adik. At matapos nga na magkabulgaran sa ahensya ng PIDEA, mga pinaghihinala ang puting ahas ni Maharlika ililipat na sa ibang lokasyon... At ang iba ay baka gurgurin pa nila. Ayon pa kay Maharlika na huwag nyo nang iprotesta na palitan ang pideya chief na Zilazo. Ang isigaw ninyo, palitan ang presidente ng Pilipinas. Ang gusto daw kasing mangyari ng pideya chief na Zilazo, palitan daw ang mga tauhan na mga bago na sunod-sunuran sa kanilang mga utos para tuloy ang ligaya at mawala na din ang mga nagre-report kay Maharlika at dapat lang natanggalin na si Marcos Jr. na matapos na ang paghihirap ng gobyernong ito, sayang talaga. Bakit kasi nakipagpartner pa si Vice President dyan kay Marcos Jr. Siguro kaya tahimik si Sara Duterte dahil nagsisi din siya at nabudol na binoto ko yung bangag na yan dahil kay Sara Duterte. Hoy, gising na mga kababayan, tama na, sobra na. Ito ang komento ng mga netizen Pidea Chief Lazo has no credibility Sunod-sunuran kay Liza Tanas Malaking sayang Super saludo ako sa mga taga Pidea Kaso ngayon wala na Dahil sa chief ninyo E eh, barumbado man at walang pakialam sa Pilipino Dapat urine test at pulikul test Para walang duda Tatlong separate na independent laboratories Sa mga mag-process kung gagawing Pideya Chief si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay maniniwala akong may kredibilidad ang ahensya pero kung si Lazo lang sa ngayon mas maniniwala pa ako sa mga nagtitinda ng taho. Medtech ako lang ga, that's impossible na 2 minutes lang may result na Obviously, dinoktor yung result niya kapag lumala ang sitwasyon Kawawa yung nakapirma sa result niya Nalulungkot ako sa nangyayari sa bansa, binalahura sa nakaupo ang bayan kung sinilangan. Sana mawala na sa posisyon ng mga gahaman at nagpapahirap sa bansa. Nakakahiya ang maisusulat sa libro ng kasaysayan natin. Ang panahong ito ay sabay-sabay na nabulgar. Ang lahat ng katiwalian, pananamantala. Nahubaran ng maskara ang mga namumuno ng bayang ito. Lahat na lumalaban at nakikiisa sa panahong ito magiging bagong bayani. Uh uh, mga papeles at uh, legit, okay? Hindi AI, okay? Lahat naman ng ilalabas ko dito, sasabihin ni Lason, ni Director General, yung PIDEA Chief, ay ni Berhilio Lason. Lason kasi yan sa lipunan na yan. Okay. So mga palangga, dahil matindeh uh, matindi ang panggigipit ng PIDEA sa loob, okay? Kaya naman, pinagtatanggal ngayon ang mga lahat na pinaghihinalaan o ginugurgur at tinatapon sa malalayong lugar na itong mga agent and lawyers. Pero bago tayo pumunta dyan, mga palangga, okay? ang utos ng uh, ahas sa Malacanang at ni Kuting na lahat ng mga mainstream media or sino na makita ma nila, mapagtaripan nila na nagre-repost o pinag-uusapan itong nag uh, nag uh, o oh, nagpupulburon itong si Marcos Jr. ang utos ni Lisa Tanas ay pahirapan ang kanilang negosyo. Number one, mga kababayan. Kaya you know, nasa mga, again nasa mga kamay po ninyo kung tatahimik kayo dahil natatakot kayo dahil pahirapan kayo ni Lisa Tanas at ang Jutang Genemes na gobyernong ito ang inyong mga negosyo. Number one, pahirapan ang mga negosyo ng mga taong inuulat itong pulboron issue ni Kuting in 2012. Okay, number two, i-take down ang mga page nila. Okay, patakihin Pata sa mga trolls. Okay, another nakalagay po sa listahan dito, silipin ang kanila mga taxes. Okay, taxes ng mga kahit individual. Okay, kahit mga individual na nagsasalda, silipin kung walang makita, lagyan ng butas. Lahat ng negosyo ay silipin. See? Dahil gusto nilang what? Gusto nilang patayin ang issue sa pulburon test. Mga kababayan, binalikan natin Okay? Dahil galit na galit ako, nag-rest lang ako mga palangga. Dahil, siyempre, uh, syempre, araw-araw boljakan you know? Nasa sobrang, actually, kahapon pa natin to na, na, ano yung informasyon na ito. Dahil grabe at gigil na gigil na ang gobyernong ito sa akin, sa inyong lahat, pero moron sa akin. O yung, not only, andyan sila mismo, Malotequia, SMNI, Lorraine, lahat po na nagsasalita. Ma'am, kung naririnig ninyo ako, lahat po kayo, Uh, just be careful. Kung ako nag-iingat ako, mag-iingat din kayo. Well, obviously, ang SMN ay ginorgor nila matagal na. Okay. So yan ang marching order ngayon ng AHAS. Mainstream Media. Although, kayo, nakikita ako natakot kayo, pero my God, Diyos ko po, araw-araw na lang ba kayo matatakot sa ginagawa ng ito itong itong uh, gobyernong ito. So ngayon, mga palangga, binalikan ko ang pulboron test ni Kuting. Okay? Binalikan, binalikan natin ang bonggam-bongga at kinumpir ko sa pulboron test niya kay Sara at kay Relianes. Okay? Pugna natin, di ba, noong November, ah uh, November 22, okay? November 22 of 2021, di ba, inilabas ang resulta ni ang ang, ang uh, pulburon test ni Koting at pa sikreto niya iyon uh, pa siya na pumunta sa St. Luke's ba hindi alam kung pumunta ba siya pinadala ba niya yung kanyang urine sample you know what hindi natin to na hindi ko to na sa of course ako ay supporter niya bat ko sa sasalansanin nung time na yon so wala akong ginawa kundi papuri ng papuri pero dahil lumabas na nga ito mga kababayan etong ano na to, etong tawag dito, etong uh, uh, papel, okay? Itong opere yung pinakita ko sa inyo from the PDEA in 2012, mga kababayan, binalikan ko ang report. So, nung binalikan ko, yung test result ni Kuting, yung uh, pulburon test niya, ito yun, uh, may copy available naman yan, di ba? Tinignan ko, inisa-isa ko yan palangga. Inisa-isa ko. So ang date niyan, dito kayo mag-focus, mga kababayan. Dito kayo mag-focus sa transaction date time. Kaya umpisan muna natin, sabi na naman ni ni Lason is AI na naman 'to. <laughs> okay, ayan si Kuting, 'di ba? Alam niyo 'yan, 'di ba? Very famous naman 'yan na papel na inilabas nila. So ini isa, isa natin 'yan palangga. Okay? Yung kanyang pangalan ng jajaan, yung kanyang birthday, edad. Dito ako na alarma. Okay? Dito tayo na alarma sa, tignan nyo yung transaction date. Listen to that. See? Okay. That, uh, ang, kung, ba, gumbab transaction date time. Okay. 11-22-2021. 12-15 ng hapon. Pansinin nyo. Okay. Report date time. 11-22-2021. 12-17. 54. So almost mahigit lang siya ng what? dalawang minuto. Okay? Dalawang minuto. So, when you say, sa medical uh, term, you know that, mga palangga, di ba? Uh, pagdating dito sa pagkukuha ng specimen, ibig sabihin yung transaction date from the time na etong specimen, di ba? From the time na kinolekta yung specimen, ang oras ay alas 12.15, mga palangga. Okay. Alas 12.15 ng hapon, kinuha itong, uh, ano na to, itong result na ito. Ngayon, mga kababayan, 12.15, tapos ng 12.17 ay natapos na. Natapos na mga palangga. Ganon ba kabilis? Okay, kikollect tayo ng specimen, i-encode mo yung data, yung information niya, dadadada, lahat. Diba? Lahat yun may proseso yung uh, pagkuha ng test. So, two minutes lang. Tapos na kaagad. May results. So, ano yun? Pagbigay, syempre, yung uh, doktor niyan or medtech or whoever the person na nag-test sa kanya, hindi naman yan ng magagaganoon mag, ka. Dapat, two minutes, tapos na. Sabi may collection of data and specimen nga. So, umabot lang ito mga palangga ng dalawang minuto. Two minutes from the collection of the urine ni Di ba? Urine. Ang tanong, umihi ba si Kuting? Na discuss na natin doon. Pinapasok ba siya doon sa, sa, na, sa clinic na yon Sa St. Luke's? Na walang intervention? Or, actually maraming possibility ah, kung na, na, -na, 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 -na ko pwedeng kumuha, kasi mahilig naman siya, sa sachet <laughs> ng pulboron, pwede may dala siya ng uh, plastic ng ice candy na nakalagay yung ihi. Kunyari ni kung sino man, ihi ng kapitbahay niya, nakalagay dito, tapos ibuos niyo doon sa uh, container kung saan niyo nilalagay ng specimen. Pwede ganun. Pero, mga palangga, maraming possibility. Pero two minutes lang, nung time na yon hindi na overlook natin lahat yon kayo yung mga dilawa na overlook nyo wala yatang nag-discuss about it but ganun pa man compare natin si Inday at yung kay Tralianes okay ito ha mga pala, mga palangga ayan yan kay Kuting yan na hindi yan AI sabi na naman ni Lason AI so kinuwa ko yung kay Inday okay ito si Inday uh, si Inday ay anong date to uh, test kit din yung method ng testing niya This is 2021, magkasunod lang pala sila ni Kuting. Okay, this is Inday. This is Inday. Okay? Yan yung kay Inday. So kay Inday, transaction date niya is 11 uh, 24. Kita niya. Ele November 24, 2021. Ang transaction date ni Inday ay 10:58 AM. O sinumiti niya yung, ano na yun, yung specimen niya, urine, okay? Report date, okay. Umabot pa, nag, ang, ang, wait, andale, lumabo ang hitad, okay? Umabot na ilang oras yan palangga? So 10.58, no, the same day, 11. O ilang oras yan? 12, 1, 2, 3. So mahigit apat na oras. Mahigit siyang apat na oras, pero bakit kay Kuting 2 minutes lang? Bakit two minutes lang ang result ni Kuting from the transaction date? di ba? So ngayon, tignan natin si... Ah, okay, by the way. Dito kay Inday, nakalagay dito yung uh, result. Ayan o, oh, yung mga... Ito ang pina... ano ni Inday, basahin nyo na lang. Yan yung pinatest ni Inday. Okay? Ayan, basahin nyo na lang bonggang-bongga lahat. Yan o, oh, yan. Okay? Ngayon, Diyan sa kay Inday, yung kanyang result and remarks meron. Pansinin nyo ah, remarks, negative, pass, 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 da-da-da-da-da, okay. Then kay Kuting, balikan natin kay Kuting. Kay Kuting, dalawang, one-liner lang. <laughs> ang kay Kuting, look, ang kay Kuting, yun lang, o, kung parang talagang minadali, at wala siyang remarks kung pass ba. Basta nilagay lang dyan negative. Okay? So napansin kayo, dapat ipatawag itong si ano na to eh. Itong uh, analyst na nakasulat dito. At yung uh, head of laboratory na po. Merma, tingnan nyo nga ito si Dr. Maria Cecilia Fernandez Lim. Baka na-appoint na to, hindi natin alam. So, gusto ko lang i-emphasize sa mga, mga brain cells ninyo, sa mga mayayaman ninyong utak, okay? Ang 2-minute pulburon test ni Kuting at you compare also Okay. What? Dali lang. Mga ah, Okay lang ba yung boses ko? Ah, okay. Wait a minute. Oo. Okay. Mm -hmm -hmm. Okay, dapat pala dito siya. Okay, tanggalin natin to. Ha, ha, ha. Okay. <laughs> Sorry, mga hitad. Okay. Okay, so ito na. Mm -hmm. Okay, so doble do tayo. So ngayon, mga palangga, okay lang yung audio. Okay ngayon, mga palangga, punta tayo kay Trillianes yung BFF ko. <laughs> Tingnan natin si Trillianes, mga kababayan. Si Trillianes, ito kay Trillianes, oh. Itong past si Trillianes, ah, Trillianes yan, ah. Eh, ba't ganyan? Green kasi ito si Trillianes. Green kasi eh. Oh, green kasi kaya naan sa green siya. pero tignan natin. Ang transaction date is 7, 30, uh, June 30 of 2018. Ang transaction date ni Trillanes is June, ay July pala, July, sorry. July 30, 2018. Okay? 12 a.m. Okay? 12 a.m. Madaling araw si Trillanes. Mukhang, mukhang ka, nagbigay mag, siya. May, you know, tiyo, nabigla ngayon ko lang napansin. Oh. Ayan, nakita niya? Trillianis says 12, ayan, 12 a.m. Nakita niya? 12 a.m. kinolek yung kanyang specimen din August 3, 2018, 4.06 p.m. O oh, sige, pagbigyan na natin si Trillianis. Tsaka na natin, ano yan, bakit 12 a.m. But again, gusto kong ipakita sa inyo yung, uh, dif yung time difference. Okay? Kung kailan sinabmit yung specimen ni Kuting at itong itong mga taong ito, katulad ni Trillanes, katulad ni Inday Sara, at iba pa. So, magbigay pa tayo ng example kung meron pa ditong mga taong, um, okay, mga taong, okay, wait a minute. Okay, tignan natin si Puting Ahas. <laughs> tignan natin yung mga dokumentong sinend sa atin. Alright? Sino pa itong mga sinend sa atin? Okay, sino to? Oh, si ano, si Tiangco, meron din pala ako. Ito si Toby Tiangco, oh, Congressman ito. Okay, transaction date ni Tiangco at 12 a.m. Oh, ganun talaga yung oras nila. Transaction date, March 22, 2011. Although luma na ito mga palangga. Okay? Ngayon yung report niya is inabot pa ng mahigit 15 days o 3 weeks. Nakita yung difference? the, the reason why, The reason why, ayan, pinapakita natin yan sa inyo, yan kay Toby Tiangco. Kaya ko pinapakita yan sa inyo, ano na yan, yung uh, difference ng, uh, ng, time. Kasi si ting two minutes lang. So ngayon, kayo dyan na nanonood, kayo dyan may mga medical background, may, maybe your doctors or, you know, you, uh, ito'y ginagawa nyo na mga klase ng procedure dyan sa inyo mga medical facility. So you comment or maybe make a reaction na sikuting, si bakit two minutes lang? Bakit dalawang minuto lang natapos ng bonggang-bongga -bongga from the specimen collection, documentation, you know, from pagkuha, syempre, ipasok sa laboratory, maghugas pa ng kamay yung ano na yan, yung uh, medtech, diba, mag-handwashing pa and everything, two minutes lang ng bonggang-bongga. -bongga. Pero, alam nyo naman na ang kasagutan. Alam na ninyo dahil yung pinakita ko sa inyong document from the PDEA in 2012 ay legit yan. At alam niya ni Kuting, alam yan ni Lisa dahil siya nga mismo ang humarang yan. Sila mismo nung na-intercept nila na may, may nagsabi actually na si Kuting ay nakalagay dyan sa listahan na yan. Kaya naman ayon sa ating puting Ahas ay nakipag nakipagkontsabahan si Lisa sa kanyang law partner, okay, na si Ochoa, then the little president or the executive secretary. Kaya mga kababayan, itong issue na ito ay hindi nyo dapat tinatantanan ang pulburon test ni Marcos Jr. na ipanawagan nyo sa kanya dahil itong test na nakaraan na ipinaresent niya sa atin bago mag-eleksyon, mga palangga ay kahinahinala dahil dalawang minuto niya lang tinapos. At kapag pinagdugtong-dugtong mo yung 2012 document from PEDEA na siya ay nakasama sa listahan, mga palangga, eh makikita nyo talaga. Imagine nyo yung time difference na yun, two minutes lang. So, tapos yung kanyang remarks ay blank din. Samantala, itong ibang, hindi itong iba, uh, lahat, nang mga politiko na nagpa-test. Kompleto sila. May mga remarks yung kanilang uh, pulburong. test. Sikuting lang ang katangi-tanging walang remarks. So dapat nga ipatawag natin yung ano na yan eh, yung doktor. <laughs> yung doktor na kumuha niyan. Dapat yan ang gawin natin. Pero dahil hindi naman mangyayari yan, sabi ko nga i-google nyo na lang, nandiyan naman yan, available public naman yung information na yan. So i-google nyo na baka na appoint na. Ngayon, mga kababayan, ano ang nangyayari sa uh, ano ngayon sa loob? Dahil sa pagputok ng issue na ito. Pulburon, pulburon, pulburon test, bangag, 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 bangag. Sila ngayon ay nabubuang nasa pideya. Bakit nabubuang Kalaso? Dahil kay nabubuang sa mga katarantaduhan mo. Dahil hindi niya ma-pinpoint kung sino ang ating puting ahas mga palangga. Actually, before pa na, itong bago ko pa ito nilabas, itong uh, PIDEA information na ito, na kaya na dokumento na si Kuting, ay kasama doon nga sa pulburon uh, list, mga kababayan. December pa lang, inulat ko na sa inyo na nire-reassign itong mga uh, agent, mga lawyer sa loob ng PIDEA, at pinagtatanggal sila, pinagtatapon sila, uh, you know, tinanggal ang trabaho, ginurgur sila mga palangga dahil, juang okay, Juang itong si Laso. At syempre, ang boss niya, mga joam, ang boss niya si Lisa. So natural, magmamana siya sa kabarumbaduhan at pag-trip paggigipit dito sa mga lawyers. Katulad na lamang yung ipinakita ko sa inyong video na 5 minutes na kung saan ay dinibdiban niya itong si uh, Attorney Delgado na wala na nga ngayon dyan sa Pidea dahil kaniyang uh, kanyang ginigipit. So, here, Another expose, I will post this later. Okay? Ngayon laso sabihin mo kung AI to ha. <laughs> sabihin mo kung AI to. Hold your ano, hold your breath, darling. Okay, here. So dahil pinahihirapan po ng gobyernong ito ni Bangag Jr., ni Lisa Tanas at sa pakikipagsabwatan ni di, ni Lason. Okay? Director General Lason. Chief of PDEA. Ang ating pong mga kawawang lawyers na nag-aral, nagsunog ng kilay para sila ay maging ganap na professional. Uh, profesional. Ito po ay, ito, sabi mo nga ito, laso, ay, ba't ganyan? Okay, ito laso, sabihin mo nga ito kung AI to. <laughs> Dami mong alam eh, dahil mong kasinungalingan. Ito ha, pakita ko lang palangga. Okay. lasso AI ba yan? Mga palangga, do you think AI yan? Okay. Ayan. Pakita ko lang. I-scan ko lang muna sa inyo, tapos i-explain ko yan. Mahaba kasi yan. Okay. Eto lasso, Okay. Etong mga hanash mo, AI ba yan? Hmm. AI ba yan, mga palangga? May logo, ayan, may bagong, may bagong kasinungalingang Pilipinas. Ayan, no? Oh. Okay? Ayan. So, gusto ko lang, i-post natin to mamaya. Ayan po, medyo mahaba lang, pero... So, okay. Ano po itong dokumentong ito na gustong iparating sa inyo ng ating mga kawawang PIDEA agents, PIDEA lawyers, na ngayon ay pinagtitripan, ginugurgur sila isa-isa nitong laso at ang kanyang mga kasabwat. Mga kababayan, kaya lagi kaya ginigising ko ang inyong mga diwa. Ah? Kaya it's a challenge ko na naman ngayon itong jutang ginemis na gobyernong ito na si Laso kung sasabihin na naman niya AI to. Ngayon, ito pong dokumentong ito pinaparating sa atin ng ating mga palanggang mga lawyers and agents sa loob ng PDEA. Okay? Na si mga palangga ay pinagtatatamnan ng mga kaso, ang itong mga lawyers na ito na pinagdududahan niya na puting ahas. Hindi naman yun. Iisa lang naman ang puting ahas ko dyan. Tapos idadamay mo lahat. Kaya wala